Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Inagaratan rugyan babagay mga ibasa ti pakasalitaan ni Brian nga napuluan working students at the est na kahit nasa wen halang nga ni Brian ti working student ditoy. Sagudayan nga rin ti surat idi kalman laeng ti pakasalitaan ni Brian. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi takas taon iti kigtut ko ta. Ay! Manong nemi madung para kun iti tricycle manong. Dim sahag ti driver ti tricycle manong nemi ket bukbukaw ng mga. Ano takin mo masama ka? Magramraman ka? Pakamatay ka? Look, pakamatay ka hanggang magramraman. Pasensya kan kuya. Abi kami nga dakadateng nga. Kasi ka man ta, dinak binusinaan. Apay nga saan nga, apay nga ang kakumabin. Aman, damagam ka na ito, paserok na eh. Ala. Sa mun nga ungungtan. Siguro ka na problema. Ito'y estudyante ka barok. Wan ma'am. Dalagit problema. Ito na kumaawang problema. Amom ko mati pagnaam. Alaglisikatan. Itulog ko ito paserok ko. Ang mabilang driver. Barok. Bekanta lumugang ka kanyak akalugan tan ma'am ko ala tan no naman di problema barok nakasagana ka tumulong kang amom ket man nagtulungak ala laglugan kan iplaster mo basid data backpack mo sa klutem latan pasensya ka ket adut karaga nabanag amin nagitsanda naglugan ang kiti tricycle manong nemi at medyo nailit at medyo nalukmag dati sa basit mo dito sidecar. Alala, iplastar mo mga patong mo. Hanggang ka mamak. Abay, mabangsit ang kakanyak. Mabainak nga rod, ma'am. Nagbanglo ka. Si kamay parok. Nagkapanak na panak na kitsanda, wag mo nabanglo ka. Talagang nabanglo ka, ma'am. Hanak awagan di, ma'am. Nana ko na, monomanang. Siguro, kasadar mo datay ano tiyer mo? Teacher college? Nagkasadar ka ka datay inauna nga balasan ko. Lala. Dito yan, Mr. Driver, dito yan. Yan taga green nga gate. Lalo dumsak ka na. Sige. Imbagkad ko, binaklay ko manong na iti backpack ko. Sa ko tinulungan nga nang itisag ka nagiti kargana. Nang natiplete na. Sige, tulungan ako namang isara. Kinunana, iti may recap na manong na, may ilukat na basit nga gate. Iti gagangay lang nga balay. Napintas nga magagangay nga balay. Sige, nana, manang. Manang ko nagsata. Nunana ko nakit, baka bakit kayo unay. 40 kon. Kasla 13 lang manang. Kamot nga. Barok. Tayo ko nakangarod nga kasadar mo natin inauna nga anak ko. Tulungan kayo mga isirik ka na ito eh. Isirik ko tinulungan manon nemi. Pagka mabising ka. Ano kami di problema? Magtuka ka. Awang pagdanagam dito ito, sisyak. Hindi tangarod tinakamat-mati manang tasiksika. Tapay. Napanandagit anak mo, duwa dagit agbasbasat pala yung elementarya sa may sa nga high school, may sa nga college, upat dagit anak ko. Nakalapsat ka man nga makaanak ti upat. Sigamit,
ite pa lang nga, lapsat ka nga lapsat, nga bagbagam kanya. Ni nga rod, sir, balo ako. Hala? Hala, ano timpatay ni kuya? Aksidente. Driver iso na bus. Hala, sorry ha. Sorry. Hala, okay lang. Okay lang. Ana, pangalawan, urayan nak, nagluto ak. Sa tantog kapangan. Hano may hangagaw awi di kita anak ko. Agbalbalon da. Maganda sa lahat ng eskwela. So nga, kaman-mandi, manipo di nabalo ako. Basta awan na kita anak ko. May mesak dito eh. So nga, mabaling ka din at kaduan anak. No mabalin. Hanlaki din maladaw. Manang takwa. Tanya. Anda examen ko ti alas 3. Oh, nagsapa pa yun eh. Di, palubusan ka to 2:30. Agas ka sara ka? Uwin, amom no, dalaw mabalin ako matito ka kaseran. Bahal baka malibre ka. Amom, nasaya ata ka tumultulong ka rin ka sa pula dito. Agor ka, ada problema may tala, di ba? Nagapuag di terminal ti minibus nga gapo di kagayan. Napangkukinitan no, dapaw ida amang giniinang kapag matrikula ka man eh. Ikasan nang nga mag-examen ka. Ilang ti problema. Ay, susabo dahil mati problema ka ng estudyante eh, no? Hanga makaremedyo na kita nakada kayo itipaw ida nga pagmatrikulayo. Kaya, nga ron, adamat kami ng ambisyon ko, so nga, ikarigatak ti mga pagbasa. Handa ko makaya na pagbasahin da amang kiniinang at saan may kabalan ko na daang bahalan ako na. Katabi nga di ka working student. Tsak pinapadasan. No kayat mo. Anat amom. Kayam ag-repair. Dito eh. No, dapat tarimaan ko. Anda paaramid ko ka. When no, amom ka diti ko ba? Agmasahe. Ha? Amom no dadumam bandan mo ka kasapulang mamasahe dat takyag ko. Gurgurong ko. Gur ka. Ito pa lang ang taga-anganak. Kataktibato ka. Ala. Inikat naman ng tibato na ito sa nuwanak ka dan. Warak lang na batilmon. Manang Nemi. Naglapsat. Upat anak na. Kasadar ko tinauna. Nabalo ka nun. Naglapsat. Punasan man tibukot ko. Ito ti pang punas mo. Alam, titid kundo kayong ka numanot pag matrikulam tapos maka-examen ka. Basta aging ka iti 2:30. Alis tuntumay lang mapangkagbayad sa kag-examen. Punasan man tibukot ko. Apay, kagbabain. Arig na anak ka. Alan, pagbalin nga ka nga working student, punasam tabukod ko, masahyan na, tandanan ka, itid ko amin na usapol mo. Kasla ita, masahyan nagtulayang mandundama, itid ko ti masapol mo kwarta. Ala, ikatamon talak, tabrak, tap na mapunasang nalaing. Hindi mo among ikatayin, siya kon. Teta. Kung kata sumango Abig nang nervyos ka. Agor ngajak pa mo naga mo Hindi mo man pa sinaludsod ba ng Brian? Brian. Sakbat na yung nanam nga. Abig, sika mataglang lang Abig nervyos ka. Ha? Siyak ni manang mga Michelle. O si kaman na punasa kon. Kapatag lang-langit ka man. Kati ka na t-shirt mo Ikatan na t-shirt mo. Tapos mapunasan ka.
Manong Nemi, nikat na ni t-shirt ko. Wow, nakamatmatyo ka, Brian. Pinapusan na matindi barokong ko, Manong. Napusan na matindi barokong ko. Manang, saan nga mabalin? Abay, di mo amo, di ako papadas mo. Baruak, balasan ka. Baro ka, balo ka. Ako papadas mo. Humpay manang, di susurwak ka. Oh my God. Hintay dyan kwarto. Oh my God. Kaslak na latan nakaamo nga karnero nga simurot kang kuha naman. Sinurot ko nga awanin tapar ti bakina kat agoy uyaoy manong naming agwayong-gwayong tidakkel nga barukong nagimas kid din nga pagpuganan ko apo manong nemi kasla agdarbaro ko nga bubs diyang ka inrekain lokat na ti kwarto sa napanapan inyon ti aircon manong neket ni ikatan naman ti pantalon na ikatan naman ti pantalon mo ha nasahin na okay bueno isuro ka no anyat aramidem lailuan na pabunyagan ka no ang paipadas mo inikat ko na ti pantalon ko double purpose manong mapadasa kon hanga bale nga dakkel ti gidjat ti tawen mi tinasken ket mapadasa kon manong libre pa'y itad na pa'y kanyak di pagmatrikulak baka danto pa'y allowance ko nga parasyat nagpadpada kami manong naming at ilayang nabati ket brief kan panty hindi umasideg manong naming inapan na yung babangan dagos ti brief ko wow kalpasan na nagparintuman kitin sakmul na mano manang kastan tumateramitem kanya ka kanek ba ito itakadem tumit kanya ka ha kasano suro kanto hindi ta pala nga rod agadan manang sige nga rod agadan talamay kan manong name siya kamuno ka ano na nga binungkuhan gabot ay di yasideg kumanong name iti rupak iti nagbaitan di kiti legs na iti kastao na iti panag nakalawlawag nga rod manong name makita kala po kaslaman lako ka tinuangin ay anong nemi ka mata din na maore siguro nga yasideg ko ti rupak iti bibing ka na induron na manong nemi ng talmag ti ulok kita pagisungmat nga na ay patingiwat ko nutnutem ko na sip-sipam ko na oh Brian sige Brian kasta come on Brian itin ko ti matrikula Brian at ang tupay na yun na Brian sige Brian kasta isarik mo tadilang Brian sa mo pagkutsi-kutsin kasta oh po Brian no Brian sige pa Brian sip ang Brian no inaramid ko met amanong adamat iti mabuy-buyak manong naming kastoy bold show bold film nga kasno nga kanan manong naming ti lalaki ti kuat ti babae inustar ko mat pa iti dila ka ako na sa ko pinagkuti-kuti ng server ko no Brian nagitag pa manong naming ti perlas na pangkukini naglaing ka Brian times 2 tidad ko ang matrikula gusto na yun diba
Kinabasan dingiwat ko manong nemi nagsapol at pagpunas ko. At damat inted na, maawatan nan sa labakara. Pinunasakti. Ngiw-ngiw ko. Alapay, Brian. Kahit ko pa, Brian. Hindi kita tamanin Orita, pinunasak ti ngiw-ngiw ko, pinunasak peking kuana, na ita. Nagtubog manong nemi. Pisaw-pisaw manin ako. Niyakit din na ito masarasarakan. Jak pulos namnamain nga iti dayat ang aldaw manong nemi at makasarak tikas kini Michelle nga balo manong nemi upat tiga anak na kasadar ko tinauna na. Permi anak nga rod. So, minansok ko na. Gabat na gumanaten, kat gumanatak ten, manong nemi, iso mismon, itinangalak, nangyusukin, manong nemi, nita, imangun, Brian. Sige, Brian. Up and down. Sige, Brian. Up and down. Kasa, Paspasam, Brian. Paspasam. Sige, paspasak ba daw? Kabanwagak gayam ni nakiratak, napaotak na anong deta. Hindi mo una akmutin manong. Mapana ko, sige pa mo lang. Iniyabot ng inggit dan tirik na naman nemi. Tanadlaw ko latan. Nagastaw naman ti panagpara iti ababa manon nemi. Sa nagkinayat kat kami tinakapapaon. Wow! Galing mo, Brian. Damog pa lang. Mayatan niya. Manang Michelle. Kuha, baka nagsikog ka pa nagpalayagit ako, ako problema. Baka ibagam to nga kasawa ta. Di ka matpilitin, di mo kaya. Bakit ako na Yung okay lang, di kastoy. Yan tangay na napadasan tan. Nagtrabaho kan ganyak. Di tuloy mo ti kina-working student mo, ha? Alan? Idak may nakaluto. Una, tumawag talatan. Idilibid talata kanintan. Sika, tapos na makatuta. Karama malagalang talantat cellphone ko na tumawag ka. Ora ka dati-dati ba't nga pa-deliver ka. Apag-isunto, malpas tamanin. Adan doon tayo kaninta. Mangantan doon. Saan tumanin? Wala daw wakto na. Malis to lang. Manong nemi, mabanugak met. Sus apo. Nagrigat gayam tagbalingas. Working student, manong. Nemkas kanya kang kabanwag, manong nemi napautan. Oy, nukasanod kapangot ko, mas pa'y kini Michelle, manong. Kaslasana pulos nga matyanan, nakaburbur no. Ang kawaspasan tumanin manong nemi. Sana pulos sa matyanan, dinto tasyak. No kasano ti ka aduna itay mo na may kadwa awanin nakirdatan. Natigiden ti rumar manong. Ngam nakapangan kami manong nemi apo Jollibee nagorderan na. Chicken choy. Kagimasin. Hindi kitak ti oras manong nemi. Michelle. Mapanakon. Sige. Manot pantri ko lang. Imbagak. Nagpasit kayan. Kakaiso ng kawawat ko sila. Pensyon ko. Ada benepisyo. Ada binulan may papay kanya ng benepisyo. Kada ito pa nakakaksidente. Di asawag. Yan. Accident insurance na. Kasta. Hoy. Sa da talon medya solusuna. Katsadyay. Umay daman tagab-abang. Sa at dali mga tricycle, di asawa. Minalimot nga, dumay ag-intriga, ti bounty rida.
Kasam ta 150. Kat 5. Inaldaw data. Di ado? May ta. At ito times 2. Sa allowance mo. Cellphone number mo ibatin. Tanong, masapol ka? Awagan ka lang. Taop no, umay kag-working student. When? Lakit inaldaw, ha? Sikapit. Every other day. Kahit mo sa when, every other day matingin kanak. Na, dyan lang masapol mo, itad ko, puunin mo itad. Kanahin na kasi itad ko ka. May basta na ka. Basta nagmatrikula ka. Kano kaya sa pulang ti allowance, nung takayat mong gatangin. Si Jay. O ano mayat ka? Umayatak. Papakit din nga saan. Dakwarta ako. Naragsakak pa. Wow. Mayatak bali nga working student na niya. Ipadamag kunto ka rin ka eskwelaak. Ngaway sa akong nga working student kat nagmayat. Manong name naka-examak matlayang iti day tanga malem. Kaditi kasera, agsagsagawisawak nga dinteng kalpasan manong name nga inak naggroserya. Idento manong name tanadanon ko ditoy, manong name dati kababayan ko nga ni Jordan. Kababayan? Abay, naragsak ka mga simang bait. Kung malano, saan nga dakang ngayon pawitan, daamang kiniinang mo? Una damad na pa uida? Awan, pare. Abi nga rin, nakakasamin ka. Naka-examak. Sa adabing grocery. Partner, at ginatan kong kwa. Juice plus gin. Agaramit ta. Wow. Uminom ta? Basta si katagtembla. Magusto ko yung tembla, midi. Okay. Pulutan nga Doon dito chichar yes, ginatang ko. No, awan yung pawid daamang mo. Nangalam ti pinagmatrikulam. Kining groceria. Partner. May isa ako nga working student. Working student? Ano trabaho mo? Secret. Pilitan na kidi manong naming ibagak yung sang ko yung bagbaga. Pare, nagkabalo ka ranta. Nagpadparad nga mag-ipit. Kas pagalikan ta, awan tot maitid nga may pawid damang kinihinang ko. Mabaling ka din nga umayag tumatagbaling nga working student. Madi Sabi mo, madi. Sakla nga. Sabi nga sika lang. Hanggang mabaling nga sumubulat ka. No sumapol ka sa bali nga pagtrabaho am kas working student, iso, yung medyo pagtrabaho ak, isumat pagtrabaho am. No way, partner. Para laki ni Brian, dahil nga para ni Brian, sa bali mati para ni Jordan. Hindi malpasan te exam, manong name para relax pa ilaan mo ta. Hindi tagring ti cellphone ko manong. Hanga nakapunbok. Sino ka ta? Hello? Brian? Sino tayo? Ni Michelle. Sika. Ako ang kadlod mo? Aba din pa na teksan, wala tawagan. Diyan mo lang number ko, tinalam ha. Diyan inalata number mo. Ewan ko na niya. Kumusta ka? Estoy, para relax. Dahil sa anal pasan ti exam. Pato no finals tumanin ang. Sakto ang bakasyon jay Sanchez. Kung bakasyon ka, ito no sa semestral break. Nanto kahit mo pasarabok ka. Kahit mo ti bungat balang. Bungat balang, bungat labig. Unuubog ti labig kahit mo. Andiyan pinarama naman nandi kita. Di para mangkuntukin ka. Di mangitugot ka to. Yung mabayag pa Masangom ti umayag trabaho. Kas working student.
Um, Sige. Awan di kita anak mo. Kat ni? Awan da. Napanda mo na nagbasa? Haa. Pananda, pakasyon nita di mo? Pananda nga ron. Napandapin masyar. Iti ayan ti balay tinakakabangan. Abasan ka na pan. Masulitak ko na. Imbambar ko itay nga glaladuta ka na sakit di bagi. Sungin kailatan ko nakmat. Nagdamad da di da ay manang da ni Carla. Carla? Di kasadar mo ngay. Padamad lang ang third year student. Baka sabali lang eskwela ti pagbasan na. Carla, balasang matan di bala di anak ko. Oo, baka numakitam to ni Carla ha. Baka pag-repeat na kam nga gina. Sikamit. Ako matim ako ng relasyon ta. Ha? Api nga wan. Ano ko matrelasyon ta? Employee ka. Kasta, iso nung kasupulang ka, di umay ka. Masapol nga tungpal ka ti employer mo. Si ka nga empleyado. Tapno nagsweldo ka. Umay ka? Na oras. Itan. Gandangin alpas mas tanda exam yun. Sige. Umaya ko. Manong nemi ti may kadwa agundaway nga panang trabaho ken employer ko ni Michelle. Very gentlemanak manong nemi sana nga nasken pangiisuro na anyat aramide. Idagpadpata kami nga lamo-lamo na ginarakop kami naglanangan di bibigmi manong. Kagadahan iti pa nga pro-apprus ko dakkel nga mansanas iti barukong. Kagadahan manong name iti pa nga ibabakpay iti may sa nga kulap ko kat kastaunay nakaburburnok na ito nga babae ko na nagpisaw-pisawa ko niti baba manong. Gumanat manong name kat nagidan isuna. Rabawan na kun kunan. Rinabawak manong nemi kadi nagkak di bibig na sa ko yung pababa sa at dayan ta di bibig ko iti baro kong aging kang addan da kiti addan ti ulok iti nagbaitan di kiti legs na manong. Ho, tikat kadakkel na manong. Kaslako ati baka. Ngayon lumabasit manong nemi. Nakit kaslak laman ni nagkilkilaw manong nemi ti karne ti kilawan na karne ti baka. Ti panangarub-ub ko kaputa medyo adadiguna. Ngayon lumablabasit manong nemi takilawan ngarod nga karne ti baka. Kinikinitek sipsipak manong nemi sa ko isirek ti dilak ket deta magustok lawan ti panangibagana. Brian! Oh, Brian! Brian! Daytan, Brian! Brian! Mapana kong Brian! Siguro manong name kat dating araramidan da ito ni Michelle na ikawalaeng idiawan ti asawa na. Idinatay ka po ti aksidente. Ngam driver ti asawa na. Baka dadag iti gundaway nga awan ti asawa na ti rabii. Pagmalmalem at patnag, baka no, talagang ay narahamid nan kadagiti imuno na ori at dapat asawa na. Sabali nga talaga manong nemi ti babae nga talagang nakaerwaman na tubon kan mabalin kat dandani inuran oras nga panakpak isun. Mabanuga kwen siyempre agkastarak ti strength kung ipigsak. Nga mana, okay lang ko na, tagganasak mo kan magpintas tagganas to umawat ti kwarta. O pumayat tumanin ti gatanggot mainong kada mapulutan. Baka magkukumatang at baro nga sapatos kumanong na. Manong nemi nangyawat iti kwarta kalpasan. Iti namin talumano. Tadi na kayat di may midwa lang. Sige. A mister. Working student. Sa uliliti na. O nga pa eh. Iti namin talumano. Tadi na kayat di may midwa lang. Sige. A mister. Working student. Sa uliliti na. Iti namin talumano. Tadi na kayat di may midwa lang. Sige. A mister. Working student. Sa uliliti na. O nga pa eh. Iti namin talumano. Tadi na kayat di may midwa lang. Sige. A mister. Working student. Sa uliliti na.
Dati-dati ka din nararamidam na ito eh. Kadigitoy lang. Sika lang. Baka already adda pala asawa. Ano pa nagpagbagarap mo kanyak na aram nga bakit? Nagpintas ka, Michelle. Thank you. Kasta nga tama kapintas ni Carla niya. Di ba di makita na picture na yung salas? Tsak pa nakita, diyang may diwar-waras pa nagkita, nadak dita, lumabas ang bulit sa halag at diretso dito si Led. Tsak man na mo, no, the boyfriend ng dyan anak ko. Yung tsak pa kaya maging boyfriend. Yung sila dahil biliwid na, nanukan-nukan kasasalitang katintinawag eh. Basta, baka sanang na virgin ni anak mo. Umamad Posible Baka no kasunod kinaaram mo at naaram at anak mo. Uy, naaram ka ni. Nakaaram ka, Michelle. Kadi, nangarot kat masapul kong nangrunag at kursonada ka, Brian. Alam mo na yun, Brian. Student. Alam mo na yun, Brian. Baka agawidan na kita anak mo, Brian. Alam mo na yun, Brian. Lantanay ko nagtatintid ko. Alam mo na yun, Brian. Maminsambay, Brian. Maminsambay, Brian. Paunahin manong talagang saan ko mapagkidkidan. Isikamot din natin trabaho ko na. Kuha, niso na nagtrabaho. Niso trimabawan manong nang tugaw. Opo, mayat man dito nga. Kina working student ko. Ay, inang, amang, oras ang kagpapawitan. Agawid ak tulatan nga nakadaduara ko na amang, inang. Manong nemi mga umandanin ti finals. Matrikula man ng awang problema kung nagtinakon ko. Inaktumanen, itutumat man ni Michelle, ti masapo ko. Bakit ka naktupit ti pagpletek nga gawid si Sanchez. Dimteng dahil tama nung nemi, siyempre, inapahan ako. Sumbat ti ka ti text, dainang kiniamang. Brian, yung kanto alain, di pauit mi, pasensyakan no saan kami nga nakapauit idi. Kahit no nakautangan man, at daintad mi pa yung pagbayad mo. Nga, nakagwarting student na. At damit pauit da amang kiniinan. Hindi tat sumumpet ni Jordan manong nemi. Are, nakabayad ka? Inakpela alay ni pawid na amang kiniina nga. Bulo din naman. Abay, sakman dito taong pagmatrikwala na siya. Goro ka. Kahit mo, ag-working student. Di matang mabalin na yan. Baka mabalitan. Sus, kamat. Ano nga, minta akong working student. Ngayon kayat mo na ko Ano na ito? Kayat mo na ko No di pag-ubra kahit sikat mapan mga ubra. Ano nga, ito ubram? Ito Agora ka, Jordan, di ba na girlfriend nun? Andan. Estudyante man lang. Ando na pasamak yun? Di na kayat siya. Ore ka saro pa nakalulukoy ko. Tapay, napadasam ko hampay Masapol nga anda pa lamang susurukin ka sa kaito ag-sex ka di girlfriend mo. Tapno di kas tagat hanto nga mabitin di girlfriend mo. Di ka maawatan siya ka, Brian. Pastoy, istoryakin ka. Kat no kayat mo, sikat mo pa nag-working student ita. Ala, sige, istorya ka, dinggagak. Inistoryak manong name mas daaw ni Jordan katkatawa.
Storytelling alay, di pagpagabot sa Brian. Hindi ka mamate. 40 years old? Ngayon nalapsat. Naarang. Tado babaling kat hanak kayo ti mamintulang. Mamitlo. Magpapadas ko. Hindi, sikat. Isunod, mag-isuro ka. Isunod, mag-ibaga. No, anya taramidem. Pare, agganas kan. At dapat pagbatrikulam. Ano pala kaya mo? Nakabimpitas na ito nga being a working student. Diba? Ngayon kaya't na nga ta. Katpadasan ta. Luko. Abi tilad na. Kaya't na nga ta. Padasan ta nga ron. Tila mararamid mo, Brian. Ngayon di mo kaya't. Padasa ka. Gusto ko na. Masapul ko. Kapit sa patalim na pare. Masapul ko. Siyempre, mabunyagan nakpay. Mabadasak pa, madanak pa experience. Ore 40 taon na ako namang nalapsat mo. Oh, for me pare. Awan sa pulo mo. Baka na may-mayat pa yan ng girlfriend mo. Naraman ang tibibig di girlfriend nun. Taktakawag lang eh. Naprosam na barokong na. Sana. Naprosam di legs na. Hampaya. Ngayon dito eh. Dito pag-work kami student, makarawam amin, madildilam amin no kayat mo, pati di nagbaitan ti. Pati di babaen di ko na, di may kaduwang abot na, mamaling madildil. Si Kabot Brian. Aman, amumla ko ma. Medyo takdakal matibagin ng siya. Sa gugwapo ka basit ng siya. Kamita, ang karakara, mambit lang. Tawagak. Dawil ko dyan number na manong name kata Simbong bat. Hello Brian. Hello Michelle. Oh Michelle. Abay. Masakitak. Di ba naka-schedule tayo ta? Hindi nagkaroon ti problema. O, di kasano tayat ko. Di kasano nga radyo pagbatro ko lang. Bale, damat na ipawid na tatang, daamang kininang ko. Di, dito karoon isagsagana kon. No kayat mo akit. Dito ka lugarak. Padak na estudyante. Nagsapsapol ti employer na. Tila'y bagbagang numabalin. Kasano ko mga mabalin? Siyempre, ti relasyon talang kita empleyado kada employer. No saan nga available di empleyado, kada kasapulan di employer. Di mabalin ti substitution. Loko ka. Abet ti parang pagkarupungan niya, tilada. Numabalin ako ma. Saan na kita? Maramin ko. Yung dati ko nakakasira akin kalugarat. So, nagproblema at mantrikula. Tadi dahil pawitan. Siguro handa na kay remedyo. Hindi mo kaya. Okay. Sabalyan na ito araw din. Alaga matibagbagi. Trangkaso okay. Baka mabignata, kakasyak to lang. Di ka ba't nga rod sumardin? Hindi nga. Sige. Ibaon mo. Ibaon ko iso na? Gawin. Mga mat no, nalaling yung siyak. Kadinakto kayatin. Kano, mabaling kayo matawag sinublatan ng pagkarigan. May ganon. Kung nakatubing namin nga, naruwam kat kastoy. Labaon mo. Sayang. Karigdigos ko. Wala siya dagban siguro ito, yung tapagsaraan nyo. Idod mo kayong gano'n ito gustong address. Street, house number. Malasim mo dito, bagang green nga gate.
Itan, kakuro oray ako. Baka sumangpat masapa dyan ako. Sige nga rat. Sige baon ko. Bye. Jordan, mayat. Imanugot. Pare. Jak sila jak mati nga. Mapasamag ti kasto. Kanya ti amom. Mga no siksikandot kayadnan. Baka pag-asagbakag dayo to ay, pag-asagbakag. Gagangi, adult experience kabayatan nagbaling ni estudyante, partner. Adan to sa amo, malipatan ito no, pakadadwar ka college. Di ba nagbalin mo nga, panagbalin ta nga, working students. Napangarod manong name ni Jordan, katsyak, napangko inalan ate, pawid da amang kiniina. Napanak mat ka nagbayad manong name. Tawagak man ni Jordan, ano nga tat papaspasama kita. Ngimiti kasto nga oras, magkakabigsada pa ilang manong ko na. So, ang baiklatan, ora iklatan di kaseran. Noan yan tut mapasama ko na. Napana ko, nagawid ako ni kasera, manong nemi. Ini pagamam, tadumtengin ni Jordan. Siyempre, tinamag ko nga dagos noon niya. Loko ka! Loko ka, Brian! Ano? Abay. Dahil ka, Michelle. Oo, sige. Ni Michelle, apay ni Michelle. Isot, mamang ni Carla nga nubiyak. Hanya? Bago na, nadugtala na kami ni Carla. Sige, katawa ka. Loko ka, insagbag nak. Sabi ko, mainsagbag ka. Orin, alamat lang di matrikula. Una, pagkagiyawat na. Pumanawak ko man. Bigla kita simbrekan ni Carla. Nakita na kami diyon ti kwarto. Susapokit siyempre. Insinan ako ni Carla. No po. Siya, basol mo dito si Brian. Basol mo. Sinanak ni Carla, kabukay ka. Amo ko mga ron. Nga na dyan kasadar ta nga, anak lang nga inauna, ang estudyante, gusto ti anak na. Hindi mo lang kinitan, no? At the picture ko ba ni Carla Jai? Basol mo Diyak ba't kimit kita no digiti picture ni halas basta ginuyod takbat natin sa nagtikwarto. No kuma nagkita ka digiti picture, di nakita ko ba't picture ni Carla. Diyan ko mga indultuloy. Mayat siya ka, Mayat siya ka. Mayat. Mayatan kamit lang. Mayat, ora awaling Carla, basta da Michelle. Hoy, pinusublatan ka lang Maminsan lang. Di ka ito pasublatan na yun. Sigamet, kabayan. Kasusyo talan na. Pag sinubladan na, sika ita, siyak tumanen. Sika, siyak. Mapakayat. Kasano order ni Carla? Babamon ni Carla. Imaswat ni nanang na. Tsaka mo manong naming nasambat nga tumatawag ni Michelle. When nagbakasyon na manong naming dito Sanchez kastamat kaniya Jordan. When adayot nagbakasyon na taga-abulog isuna taga Sanchez. Kaya mantalata kami nakasyon mi. Tumawag. Brian, kusta? Kasto yun, Brian. Awal, mataktika na ka ron. Nga mabalin lang ako makit. Agsubli akong sa djelawag. Dahil sa djelatan ng orayak ti next sem. Saan nakatawagan? Hamad. Piyam tawagan. Unattended mo tin cellphone na. Bagang ka Tamong ti cellphone number na. Siyak ngay. Di mo intended number na. Ditid ko ka. Kasi ka man di magtawag. Barbaring ng sikat kailiw na. Partner, damok Kasi ka namin kayon. Namin tlumit na.
Kadi, ay namimpat. Talik mo pa eh. Working student. Nga magwara ka. Kasano nga rin no second sem. Kat awan man ti maawat mo nga, maure mo nga ipawid na ama kiniinang mo. At dapat nga ta? Tsak man mo. Baka di na kayatan. Baka no kinaguro da. Kung harot. Tayo di pumanawa akong kit agap-apad ang aginasi ka. Kakpaka na mo, baka nung pinangat da. Siyempre, kagura di anak di kas di aramid di anak na. Uno inana. Imagine, pa kayo makatawan di asawa na. Huh? Ako pa makatawan nga nabalo. Naaram mo di balo niya. Parang mga supat yung mga isuro. Paspasam Jordan ko na nakasta. Apo, busap sa pampay ko na. Sabi kasta di magmaganakin ka? Uwing! Nakaamak tigas dyan nga babae. Siyempre, saan nga available, sinumanitan. Masar-sarakan. Nagsubli kami nagpadpada dito lawag kini Jordan. Manunemi, siyempre, tuloy may tinagbasa. Lipasin mi dito third year. Santo may sapi nga tawain, nala kita kaasinaas po Diyos. Maasinaas po Diyos kit makaredwar kami. Nukas na kadabagik manunemi na kumustada kini Carla. Hawanin. Diyak matawagan. Numapanak iti pakasasara nukaking kuhanan kit awan. Sa bali nga eskwela. Sa bali. Kahit ni Michelle, di mo tamatawagan? Saan eh? Yan ba yan? Mapanak to mismo di balayda. Oo? Mapanak to mismo di balayda. Imposible nga sa nga mailiw kanya. Manong namin sa pasardeng ko ti tricycle ti medyo adayo pelaing iti balay da Michelle. Kaya nagnaglatan manong namin kasla ti pasimpleng magmagna nga lumabas. Manong namin iti sango ti balay, iti labas ti gate, iti unig ti gate, dami sa nga babae nga naka-short, naka-sleeveless. Nagsardengak, nakasla, akit kita manong namin ikurkordon ko ti sapatos ko. Kabutas lang ikat kampay, di matikordon na sa ako taltalyawan din di babae. Halapsa. So nga tayo di Michelle, ay ni Carla. Tinaging girlfriend ni Jordan. Kinunak manong nemi kat timalyaw itayan ko. Timakderak mo takimita. Kasala tayo timangan, kasala dasap sa pula kiti unin. Abay, damasapul mo? Si kakadi ni Carla. Awan, siya naglalaba. Sino ka? Awan. Abisal sa zoom siya ni Carla. Kung amin eh, tagtagainap ka. Sus! Style mo, bulok. Bawal nga to eh. Napintas ka, Carla. Taan niya takayat mo. Armenak. Damat siguro kalitag ka, kabata baruak. Kitbalasan kami. Huwag ka di ka masyarang kaita. No? Saan nagpaspas na lalakid to eh. No kayat mo. Kung may natupasyaran di eskwela. Imbaganan noon yung eskwela, mano. Mabaling ka di mahal sa cellphone number mo? Style mo. Anya talaga tarandam kanya. Api ka dakad api amom tinagang ko. Ada nang baga kayang ka? Ada. Sino? Secret. Ano na, ito mo kanya sa cellphone number mo na. Ito may kanto pa siya rin eskwela yun. Nakayat mo nga merienda. Di babalunan ka. Pag mapapalunan na, awisan na ka, tag Jollibee. Sige. Lan,
Cellphone number mo? Sige. Hama. Agkaras nga tawad kanya ka. Sungintad na. Anong name insurat na ti papel sana iawawat tayo ti pagkamamtada mangbugkaw keng kuwana. Michelle! Ay, Michelle? Cut. Take two. Carla! Mama? Ano yata? Hoy! Lalaki! Buwan ka! Ma! Ano itot mo, ha? Ay, Michelle. Ama mo ni mamang ko? Wan, ama mo. Kahit mo sa wan, noon niya man kahit ng iba ka, hamo pa yan. Pumano ka? Hindi kahit mo sa wan, ha? Ano kahit mo papasamak? Pati ni Jordan? Ha? Agama mo kay ni Jordan? Agkas ko la. Agkas kakasiraan kami. Anya? Isot na ka mo tinagang ko? Nantanatam dito eh. Pati ka disi kakit. Nagbalik nga working instead doon ni mama? Pumana ka tuin. May katuin na gan, Carlo. May katuin na gan. Nakastrekan na ganito waman ng naming sa anak pa lapim manaw. Rimuwa ni Michelle. Brian, ano kahit mo pasamak? Ha? Mailiwak lang kayo sa mayak. Diyan kong kayat. Diyan kahit ng aksident nagdagit anak ko kabut kasi ito naramit ko. Kasi kahit nung sama na biktima ang anak ko. Sige. O, hindi mabaling ko. Yung mabaling ka dingit, batik kang gati cellphone number ko. Anda kanya the cellphone number mo. Abang hindi ka mo contact. Nagbaliw ako ng SIM card. Yung phone book ko cellphone number mo. Tawagan na to. Oh, sige. Agawid ka harutin. Pumano ka harutin. Anong namigas taon ni tikat katahon ni Jordan ni di istoryak tinapasamak. Luko ka. Sublat naman gamit yung ba girlfriend ko? Pinatas ko lang. Halis tuman ka malalag di girlfriend mo siya, di ex mo. Gasim, Jollibee lang ko nakituan ko na. Hagpadpada na nga ginasiga. Nakadaldala ka doon na Carla, ti maasawa matner. Baka malipliputan ka nga din na oras. Siguro, ori di si Bibiak pala di asawa ni Michelle. Lipliputan ng di driver ng asawa na, di ba? Baka lang ada, kaya pamilya at kastapat na. So nasiyat mo, nagsina kami nga ni Carla. Yung sayang, naraman ako mamat. Pangabali naraman ang medyo nagkapuan na. Manong name pagpihan na kadigil si Marsarono nga tawen nga panagtabasa mi kini Jordan nga padak ng working students. Nga nagproblema di kitinagannak kada kami osto kaya napagpagiso saan nga maladaw ti panagipaw idda manong name kada kiti kasapulan mi nga pagmatrikuala pagbayad ken kasapulan mi ti panagbasa. Ay kaya nagpadpada kami nga naggraduar kini Jordan manong name iti college kat sadyay wano dito ito kay Caro City manong name iti nakasterkan mi ti trabaho mi agkaopsyonahan kami kat numalagip mi ti kasla iti kalman lang pangapadas mi manong katawa kami. Naimas ti bakit siya. Bakit nga namin adong nga naramanan siyak na minsan lang. Diyak mala na naramanan siya anak na. Agpadpada kami manon naming asawa ni Jordan. Ngayon no kasta nga kita kami ng Rona no. O magagata kat ay bakit uminom kami. Deta katawa no malagip mi. Deta nga paset tiya. Pagkasalitaan iti kalman lang ti biyak mi. Dudwa kami ni ti putot manong nemi. Yung kaskas di ka talaga nga sa aming malipatan na di nga experience mi.
Ay, kasta na tibihag ako na daman ng name kanya-kanya padas. Kada damat tibura in buray ko nga pagkasalitaan, kasla di kalmalay nga napasamak ba nung nga padas ko, ili may sak na estudyante nga nagbalin nga working student. Nagyaman ako lawan na itanos mo, naging basa ti surat ko, ti pagkasalita, thank you. Agrama mo nga sapay kumatad naman na ibating nga adal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, kada kitipadag nga dimngag, kan nagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Brian.